Hello guys! Hello world! Ayan, ganyan siya kalabo. Pag may ilaw uli. Hello ulit guys! This is me Mel and welcome again to my channel. So for today's video, I am going to show you kung paano ko gagawin yung aking DIY na ring light. So, para sa ating mga bago nag-YouTube, importante yung ilaw. So, papakita ko sa inyo kung ano yung magiging difference. Like, right now, Nag-shoot ako sa isa kwarto na merong ilaw pero hindi enough. So, makikita nyo later kung ano yung difference na magagawa nung ring light. Pero, since ayaw natin gumastos nung masyadong mahal na ring light, which costs around 5,000 to 8,000 na nakita ko sa LAZADA, pwede na muna siguro kung beginner pa lang, simula pa lang naman, mag-invest lang muna tayo sa hindi ganun kamahal. Papakita ko sa inyo kung ano-ano yung mga gagamitin natin para dun sa DIY ring light. Actually, madali lang siya kasi 1, 2, 3, 4 lang yung materials na gagamitin natin para makabuo ng DIY ring light. So first doon is yung mismong ring light na nabili ko lang din sa hardware store sa handyman. and so madali lang siyang hanapin. Sabihin nyo lang sa kanila na you're looking for a circular ring light. And mas maganda sana guys yung ang bibili nyo ay yung LED. Kasi kapag hindi LED, mabilis yun uminit at pwedeng mag-overheat, baka pumutok or sumabog. So, kung LED, hindi siya umiinit na katulad ng regular lang na ilaw, and then also mas matipid sa kuryente, and also mas maliwanag yung ilaw niya. Hindi nga lang siya nadidim or na-adjust yung ilaw, pero pwede na din. So, yung isa is yung pagkakabitan ng ring light, which is yung tripod, and then an electrical tape para i-connect sila. Ito yung anong tawag dito? Push through socket extension. Pagkakabitan yung mismong ilaw. 199 siya. Sorry, madilim. Kaya, so 199. Sa Ace Hardware ko pala ito nabili. Tapos, yung mismong ilaw, yung Firefly, nabili ko, ito na yung pinakamura, pero sana makakita kayo ng sale. 499. LED to guys, and 20 watts. Long life, 15,000 hours, sabi. Beam angle, 180 degrees for general lighting. 220 volts, energy saving up to 50% savings. Yun yung mga sabi. So, ang tawag sa kanya circular tube light. And, sana makita ko anong size to. So, sinabi din dito, completed at 4.1 hours use daily. So, hindi ka naman siguro mag-film ng ganun katagal. Sabi dito, it lights up instantly. No UV emission. It withstands shock and vibration. And environment friendly. Merong warning, do not use it to cover base or power cables are damaged, okay? Ensure that the device is securely attached, properly mounted, and free from excessive vibration. So that's why meron tayo guys nung tripod stand para hindi siya masyadong maalog. Ensure that the main power supply is off before installing or wiring the lamp. No serviceable parts inside, refer to qualified technician for repair. Okay. Ang sabi, ang size ng pinaka-tube niya ay E27. So, ito yung mismo ring light. And then, we would need itong electrical tape. Ayan. 22 pesos lang to. And then, ito yung tripod. Mumurahin lang tong tripod. Pero kaya niya mag-hold ng ilaw. Medyo sturdy naman siya. Nabili ko sa LAZADA ng around 180 pesos lang siya, guys. So, basically, sa lahat na to, mag-i-invest ka ng less than 1,000 kasi 500, tapos 200, tapos 180. So, mga 950 guys, nakagawa ka na ng DIY ring light. Eh, kung gusto mo yung mas murang ring light na hindi LED, talagang mura yung bulb. I think nasa 300 pesos lang, kaso hindi siya safe. Mainit siya. So, mas better kung LED ring light. Kung may mga sale naman guys, pwede bili kayo pag meron na lang sale para mas makatipid kayo. Or kapag meron naman kayong lumang tripod sa bahay, basta tumatayo, yung nasira na, ganun. O kaya, yung isang nakita ko, yung parang stand fan lang yung ginamit niya, nasira na yung pinaka
mismong LSC ng stand fan, ginawa niya talaga DIY tripod din. So, pwede din yun guys. So, para-paraan muna tayo kapag nagsisimula pa tayo. Okay guys, so papakita ko na sa inyo next kung paano binuo. Siyang ring light, ganito na yung itsura niya. So, mas better yung quality ng videos kasi may ilaw. So, pwede na din, kumpara dun sa mamahaling ring light. So, meron makikita nyo yung eyes ko meron ng bilog. Gawa ng ring light. Papatayin. Ayan, ganyan siya kalabo. Pag may ilaw uli, ayan na siya pag may ilaw uli. Sana may natutunan kayo dito sa shinare kong video. Thank you so much guys for watching the entire video. I really appreciate it. If you haven't subscribed yet, please click down below. And don't forget to click the bell icon to get notified whenever I upload new videos every week. And also, if you want to watch more of my videos, click here. Thank you guys!